Dumang
Andang bugiw.
Pwede yan sa kalunggay. Ay, mapapasidor. Sa kalunggay. Yan. Ano tawag dito mga bangso? Fish?
Sisig na sira. Wala yung tao, ano yan? Malalas ka. May exam. Alangaw na. Ano? Nakon. Nag-arala sa ako. Nick. One nag-go. Pagpira ka ni kuha. Pantalo mo. Kasi lumay malasala balik. Sa kamala really ano one month mabalik ka naman na parang agad pagpalan kung sa lakas so ay ako ayun may bayad man na patro dapat kulang mo sa na pwede na korta ka din sa LGU wala mong ka na mag-giro diba
Hoy, dahil mga tinaw, yung sabi ni Ma. Ano ka ba rin? Pasarong mo ba? Ka ba nga yung mga may duwang bulan na bago lang ang tao. Nagalit na ako dyan. Kung nagana ako dito, alis na po ako pilipan. Hindi ko yan.
May 1-4. Huli ko na madali. Ay, okay. Bong, may motor, ano? Mura ng mga arap ka na rin. Mga sardin, baka, ayaw. Ano, di ka na, alam. Ayun, okay, or, naman yung pirando. Yan, pirando. Pesos mas ito baga matuto ano lang kung ano Sterling ako pina-export sa baga mga civil yun duman sa motor plate mga harap na tayo mga labing pag ako may sulinis sa may baga may mga bayan naulog ka para yung man pangulog-ulog kaya yung mga baga nagigipit baga may iwasan ka magulog pag nililig ka nag-23 may limang dyan sa ano mga
Media Mart to. Ano Media Mart? Magtinda. Bakalon daw. Dumama. Kung ano, agad ang titinda. Nadala. Ay, mga dumama. Kilo mo rin. Kapag ano ka, kino.
Ano ka ba nga? 90. Para kayo, ano rin, Yung ano? oh. Wala, Bugyo.
Punya ni no. Sa bago mag-art. Grabe ka.
Buwana. Oh, daw.
Ako na. Kaya lang kung wala ko. Bawa na piyan. Okay. Review. What is the paragraph? Para sa radio.
Bugi. One, mga digdisan. Dara ko lang. One ten.
50 grams. Gram 17. Hindi mo ba ano? Hindi ka ba? Ang banggi. Ang bugiw. Yun naman sabi, dua ay bugiw. Ibig kita ba? Saan mo sa na?
Kali ang duwa. Kabunan.
Karamon mo ikaw. Kaya ako, karamon mo, dapat yung pag mas ako lang tungkol sa design from my ano ito dapat ano mo siya man sa tao mo kung mga karamon ay lang yung mga register may baga may computer kaya mo i-reflect kung pira muni mo ay then ang iba ano Graduate na din. Pwede na ba sa advance?
Wow. Ano yan? Ito may tira. Sabi ko taso ko. Ano ni sinada. Tira. Mother. Ang araw with ano sa mga buti ng
yung background experience direct para yung ibang ano matraman